Uy, gago! Ambil na akong cellphone! Kaya nagkuha sa akong cellphone, ha? Hindi ko rin natay na mo cellphone. Ewan ko rin mo pila sa imong YouTube channel. Lain mo yung ipapil. Bisa ko sa imong tabo, di na ituloy-ulit mo. Bukan may ngayon, kasi gawin din niya. Harap na natin. Ano ito? Wala na makasama ako kung cellphone. Wala akong YouTube channel na to. Ang pangitang mana. Tara di ay. Patay ko niyon. Kamay lagi pala. Kamay pala. Ano mo yung simbaga? Tagsar mo kayo buto. Mahal mo tayo kung palit ani. Original ng armasa niya. Tagsar kayo buto. Oh, ano gani? Apoy. Lubos kayo kay saan ito sila balikog. Wala yung ito kayo gusto mong drag niya balikog eh. Saan yung mga banali nga? Ibang buto ba? Sumasama na. Iguan niyo nun. Na, clear ba cellphone? Hindi ko rin matag. Ewa ko ipa-appeal sa iya ha. Balambar Mix TV YouTube channel. Sabi ba? Hello. Hello, Tagamix. Oh. Ari ako dali. Kaya ang cellphone nga atong gigamit sa atong YouTube channel gikawat. Armado ang nagkawat akong cellphone. Kasi ako dali. O sige sige. Dali kay pero ato ni takpan. O sige, lawat. A few moments later. Asa nang to dapit jung? Naro dito. Oh, ato na to. Oh, gigi. Yawa ng matukan ay ng armado man. Bubat na ko makapil ko nila. Bubat ari. Five minutes later. Kaya sung kauban ay. O dali dali mo. Asa man ron? Ang cellphone lagi kawat lagi. To ato dito napita indagan. Silipit. Indagan ito, titalwana to tawana ay. Pinata- Indagan mo may ojo kay go. Oh, isa ko tele mo kitong part. Oh, Oh, tay tanay. ay saan mo sig display di ha? Di ko na iuli ninyo. Ako ninyo i-appeal sa inyong YouTube channel. Wala na, basta di ko na iuli. Ikaw, Amerika! Kaya itong dakpan! Doon na ni balay ko kay! Pinatay ni tira pa man! Okay! Diya! Nahawa si Diya! Silun-silun! Asa ba ron? Asa ron? Asa ron? Patay, wala ko bala. Sahod lang yun. Yabot pag gigiyahang kanang kuhan. Yabot pag gigiyahang rescue. Tinagay ko eh. Utangin mo! Yasa man! Ang driver man din eh! Atiwasan be!
A few moments later. Salamat din ko yung cellphone. Kuha yun yung cellphone. Mao Sus, gid eh. kuha yung cellphone yun. Salamat gini yung nga naabot mo kay wa mo maabot atong YouTube channel. Wa na gyud kay kining cellphone na. Bag-o pa kay ni mo ni gamit YouTube niya. Ikaw at la totohanan, mahira sa totohanan. Buwang mo nito. Bahoon na Di umay. di nas tumbuhin no. Ba di ka bay. Tumbuhin yun, patay na to. Gitulitan ko pa. Sus may naman kay makablata ni kaugma. Salamat kay inyong gihuman ang video. Ako si Vic Cruzada. Salamat kayo no, ngayong guman ang video. Ako si Rimar Sige. Today's Sailor Intermedio no, taga Plan Santa Cruz. Salamat kayo. Shout out tayo sa mong kauban nga wakapel, Milan Angelio. Okay, Ben Dasan Jr. Okay, time. Shout out kayo sa mga subscribers, sa mga viewers. Salamat kayo guys, kayo yung guman ng TV. Okay, kaya mo cellphone